Pinalagan ni Dasmariñas Cavite Representative Kiko Barzaga ang sabina na ipinadala ng Office of the City Prosecutor ng Quezon City. Ito ay kaugnay ng mga reklamong inciting to sedition at inciting to rebellion. Batay sa dokumento, pinahaharap si Barzaga sa November 18 at 25 para sa preliminary investigation na inihain ng Criminal Investigation at Detection Group o CIDG. Habang umiinit ang issue, kahapon naman ay naghain si Barzaga ng impeachment complaint laban kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. Gate ng mababatas, panahon ng panagutin ng administrasyon sa umano'y mga katiwalian at kabiguang mapanagot ang mga sangkot sa flood control controversy at iba pang anomalya. Nanindigan si Barzaga na hindi siya uurong sa mga kaso laban sa kanya at itutuloy ang kanyang laban para sa pananagutan at reforma sa pamahalaan. Laging present si Lodi Sandro Marcos, ang sipag niyan. Idol ko yan. Ka-impeach ko yung tatay niya kasi hanggang ngayon magpapasko na, wala pang nakukulong at ang dami nang namatay dahil sa flood control ni Marcos, kaya impeach na natin yan.